paano ka binayaan. Sa imo magbalik. Tabang kaaraw lang kitahan dati. Dahil ako sa imo makarani. Tapos may iba sa imo iniisip. Habo ko sa imo magtaid. Tapos may sa iba ka nakahiling. Para pang di ako naghihibi. Dahil mo araw sa kong namati. Napupungaw. Taan sa itong nakaagi. Dahil ko matanaw. Naghahalap ako dahil ka magbago. Pero isipon ko pa lang. Garo malabo. Dahil huli ka dahil ka sa kumaklonten ko. Tuwag pa lang kami dyan sa puso mo. Isay ba yan sa mga palangat mo? Isay ka nagsasabi ng totoo. May huli talaga akong takalan na ibang kaibahan. Natawag ko kung paano ko sinabing siya sa imo nabuhutan. Kasi nasimbag niyang parehas ka muli namamatayan. Nahiling ko kung paano ko siya halukan. Halos habo mo na siyang butasan. Nagrani ako sa imo. Sabay niya paaraw. Pasensya na. Habo ko na nahulugan. Gusto pa kang balikan. Pero takot na ako ulit mahulugan. Gusto pa kang balikan. Pero baka magkaurulit lang. Makatakuto ng mag-asa. Nasa kuya lang. Makatakuto na magtubod. Nasa ko ka lang mamumuot. Kapag nagigirumduman ko gabos, halos din na ako makahangos. Tinao ko sa imo gabos. Pero hulog lang sa imong binatos. Tinabangan pa kang mabuo.
Pero paluway-luway mo akong niraot. Pinadangat ka rin daing sukol. Pero kulog lang ang kaya mong itaon. Mabalik ako ulo sa inyo. Mabalik sa huling pagkakataon. Mabalik sa huling pagkakataon. Makong para sa inyo, kundi para sa diri ko. Mabalik ako para ikabutasan. Mabalik ako para sa diri ko. Makukunan. Padangat ka pa. Pero di ko na kaya.